Hello mga Inyens. Ang mga yasa dito tayo sa may Skygo, no? Skygo, Dagupan City, Pangasinan. Ang mga yasa i-vlog ko lang yung available na motorcycle dito mga yans, no? Tara silipin natin. Dito lang siya sa ano mga yan, sa may highway, no? Yan, may Dunkin Donut dyan, no? Yan mga yans, no? Dito lang sa may highway ng ano, ng may ano to, Karanglan ata to, no? Yung papuntang Dagupan yun, ito naman papuntang Kalasyaw. Marami yan sa silipin natin to. Kami yan sa Skygo. Yan. Ito yung mga repon lang yan, no? Ang down payment dito is 1,000. Ayan. 1,000 yan sa down payment dito. Yan yung mga repon lang yan, no? Down payment 1,000, no? Sa mga repo. Ayan mga yan, so repo dito. Yan. Down payment 1,000. Yan. Tapos mga yan, no? Dito yung ano, dito sa ano naman, yung Monarch nila, no? Na ano nila, na unit nila, Monarch na brand. Yan, Skygo. Ayan. Tapos yung BLT 150 nila andoon. Ito mo yan, so ayan. Tapos ito naman yung Monarch nila na design, no? Skygo Monarch. Yan. Ayan. Bakit sa loob yan, so bakit sa loob? Ito mo yun yung Monarch nila. Ito yun. Yan. Tapos Skygo na parang smartphone ang Suzuki. Yan sa design ng Monarch nila ngayon. Yan. Tapos yung ano mo yan, spam tricycle nila yun, yung Monarch 175. Tapos may 150 din doon. Wala. Yan, ito yung Skygo Hero nila. Ayan. Sky. Ito may yun, so ito may yun, no? Ito, yung pang tricycle dito. Yan may yun, so ayan. Okay, may yun, no? Ito. Ayan. Yan, mga Inyens. Mga Inyens, no? Okay. Monarch. Wait, isa yung Inyens, no? Saan mo yan? Skygo Dagupan City branch, no? Ayun na sa inyo, available na motorcycle dito, mga Inyens, no? Okay, mga Inyens. Salamat sa panood. God bless you, bro. More power, keep safe. Sana nasa buti kayo palanggayin. Bye-bye, mga Inyens.